Patoy. Lingwa naman yung dukot na. Dukot ba rin? Napait na ni dukot na. Sa bato ang bihala do Senyor Santo Niño. Ang napakabagag si Grasya, ipakaya ang bentong Diyonay, ipakaya ang pagkakasama, ang pagmaliya ay Mapareserve ka. Sister, kapag ni Pama, kumalang ba? Buting ba yan? Hindi ka itong naibuting dito nga ipaslak niya. Aw, katong Senyor. Sanday, yun. Ako na dyan. Naghaloy. Samahaw kay ka, kan skinny samahaw din na. Asa po sila? Terus mana? Katura usa. Ari usa dito. Wala mo ra mo katungon ni mo ki. Ay dapat kay patani. Dapat na lang yung. Bilang? Tagay bibi. Oh, sa bibi. Tagay bibi. Ay kayo. Kuya udah kasi. Tagay bibi. Dai, ini pa dai. Ikaw dai dai. Ay, wala ni kuan lagi. Uday ka. Sako na. Sako bag. Hoy. Ikaw na ibang sabit yun. Sino mo siguro ay. Ano mga nga? Si Apelido ka? Apelido ka? Amo ka na taga-pilido sa lugar? Hindi, di mo pagsutan mo. Mga extra small. Small. Extra small. Uy, Extra small gani mo. Ay, pagkalalagay sa small. Small. Ang angel lang ako kita kay Angel Baby. Angel Baby. Sweet na ko. Thanks for watching.